good day mga katupa. JR here, the shifting gear, and welcome to my channel mga katupa. Yan po, long time no talk mga katupa, long time no see po. At ito po ang inyong pong lingkod, ibabalik pong muli mga katupa. May papasyalan lang po tayong lugar ngayon mga katupa, malapit lang po dito sa amin. At nabalitaan ko nagbukas na nga po, open na po sa public. Kaya tara po, samahan nyo po ako at silipin po natin mga katupa. Dito lang po sa part ng Manawag, Pangasinan din po. Papasyalan po natin yung Kabalikat Farm na tinatawag po nila. According po kasi sa mga pinsan ko po na nakapasyal na po doon, pang pamilya daw po doon. Marami daw pwedeng gawin, maraming activities na pwedeng gawin po doon mga katupa. Kaya yun po, samahan nyo po akong muli mga katupa at silipin po natin ang lugar na yon. Galing lang po kami sa Barangay Sapang at naggas lang po tayo mga katupa dahil matagal pong hindi lumabas si Tarsier. Ngayon lang po ulit nakatakas sa kanyang hawla. Ang mahal na po kasi ng gas mga katupa, kahit kung hindi importante yung lakad, hindi muna po kami lumalabas. Ito po yung boulevard na tinatawag po nila, tabing ilog po, Riverside mga katupa. Ayan oh. Ayan. Naalala ko dito sa lugar na to mga katupa nung LM kami. Diyan po kami madalas naliligo pag tumatakas po kami. Sorry po, nung high school po hanggang elementary hanggang high school po mga katupa, may konting kalokohan din po tayo. Pero lumalabas lang naman po kami pagka may program lang po na hindi naman po kami kasama sa activities. Ma'am, galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Doon lang po kami tumatakas mga katupat, naliligo sa ilog. Pero yun nga po, delikado po. Kaya bilin ko po sa mga kabataan, ibang iba pa rin po yung nagpapaalam po kayo sa mga magulang mga katupa pag lumalabas po kayo. Kasi nung time na kabataan po namin, marami pong naaaksidente, nalulunod sa ilog. At hindi alam ng mga magulang, akala ng mga magulang po, pumasok sa school, yun po pala, ibang pinasukan, ilog, nagpiknik kasama ang mga barkada. Kaya yun po, lalo na po ngayon, may social media naman na po, may mga cellphone na po tayo. Mga kabataan po dyan, magpaalam pa rin po kayo sa mga magulang. Kasi sa oras ng kagipitan mga katupa, wala rin po kayong ibang tatakbuhan kundi mga magulang din po ninyo mga katupa. Natutulog ako, nagising ako sa mga radyo. Yun, nakakatuwa yung mga kabataan. Yan lang po ang hindi maiwasan mga katupa. Nagre-request po silang magbomba. Salamat sa inyo. Kahit pa paano natutuwa kayo kay Tarsier mga katupa. Ito na po mga katupa yung papasok ng Barangay Baritaw, kung nasaan po yung Kabalikat Farm. Kanan lang po tayo mga katupa. Sabi nga po sa ating mga biyahero mga katupa, yan, Kabalikat Farm, this way. Yung mga lugar daw po na masisikip ang kalsada, medyo mahirap ang kalsada, medyo bako-bako ang kalsada, sa bandang dulo mga katupa,
naroon daw po yung magandang tanawin. Kaya sana po magustuhan po ninyo at i-enjoy po tayo sa lugar na to. Makikita po natin kung ano yung mga facilities po nila. Narito na po tayo mga katupa sa Kabalikat Farm. Oop.
ayan nga po mga katupa, natapos na po yung ating pag-ikot-ikot sa lugar na ito. At marami po tayong nakita, maraming mga pwedeng activities sa lugar na ito mga katupa. At the best po ito mga katupa para sa mga pamilya na nagpupunta rito. Pwede po tayong mag-picnic kasama ng mga pamilya po natin dahil may mga cottage po. Kagaya ng nakita nyo po sa video kanina, may mga cottage po dyan. May mga libreng sakay po sa mga kalesa, mga katupa, maging sa mga all-terrain vehicle sa ATV po. Libre rin po yung sakay po doon. Maging sa mga kalsada dito, sa mga trail ng mountain bike, sa mga kapadyak po dyan, pwede po kayong pumunta rito at may enjoy nyo yung trail dito kasi pwede po yan sa mga beginner. At isa pa po, tulad ng nasabi ko kanina, libre po lahat dito, wala pong babayaran, maliban lang sa pag bibili po kayo ng pagkain, yun lang po ang babayaran natin mga katupa. Pwede rin po tayong magbaon, dalhin nyo po yung mga baon nyo kasama ng mga pamilya nyo, pwede po kayo mag-picnic dito sa mga cottage. Ayun po, tulad ng nasabi natin, napakaganda po ng place na to, napakaluwag, maging yung parking area, wala pong problema mga katupa dahil napakaluwag po. Kaya iniinbitan ko po kayo mga katupa na nais mag-picnic, hindi po kailangan ng malaking budget kung malapit lang po kayo dito sa aming bayan or maging sa mga kababayan namin, mga kababayan po dyan, mga katupa, pwede po kayong pumasyal sa lugar na to. Ang oras po ng opening po nila dito ay 8, ang alam ko po 8:30 or 8 AM until 5:30 PM po mga katupa. Monday to Saturday po kasi Sunday sarado po sila mga katupa. Kaya yun po, salamat pong muli sa patuloy na pagsubaybay po ninyo sa ating channel. At tayo po mga katupa, idarako na sa ating shoutout portion. Shoutout po kay Christian RJ Kalimlim, shoutout sa iyo bro. Kay Bike Tayo, shoutout din po sa iyo bro. Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay po ninyo sa ating channel. Sa mga nice pong mag-shoutout dyan mga katupa, mag-comment lang po kayo sa ating comment section at isa-shoutout ko po kayo sa susunod na mga videos po natin mga katupa. Ayun po, tulad ng madalas po nating sinasabi, saan man po tayo naroroon, nagbibiyahe man po, keep safe always mga katupa. At lagi po ninyong tatandaan mga katupa, pray first before you ride. Maraming salamat mga katupa. God bless po. Paalam.